3, 2, 1. Mas mo, ibabang tamas mo. Ipaigong mo yung ciao. Naguray ka! Napipintas ka doon, nakamas ka! Hira-hira. Ading, anyanagan mo? Chelsea! Chelsea o ni Josie? Chelsea. Baka tinagal na mo yung ispilaan, Jose. Chelsea, tirabe, tibigat nga eh. Orlando. Chelsea, manatawan mo? 19. 19. Nasapa pa nakalungtot mo ah. Di ka pa'y nagmarmara sa baka, langakang ka. Agad-adal ka kay Chelsea? Yes. Agad-adik ka pa'y Chelsea? Sakto lang. Ayan, ada trabaho mo? Meron. Anong trabaho? Ingat trabaho ni Chelsea. Makeup artist and pageantera. Wow. Ay, pageantera, Chelsea. Ikanta kami man. Malagyan mo niya karusukan. Ay, rin kayo man. Apaya. Ikanta kami man timay sa nga pageant, kasama isa lang. Anang ay ayaman suling, siya kita, tuwa kayo, maminsan lang. Ay, lagi ka pageantera dahil ito gamin. Sige. Contestant number 1, sikapay mo na. Ay, sulatan, hindi ka kawag Miss Gay. Sikapay. Contestant number 1. Awanan suling. Sige na. Aguray ka garot, Entrada. Kajay. Wan, aguray ka. Kajay, tayo Dito, entrada. ikan lang di background music ko nga napintas apo tuktok ka. Alright, ayan this time. Iparangkod ka na kayo, Apo. Dahil di sumali, Apo, ti Miss Gay. Miss Gay na tayan. Miss Gay na tayan. Mga bak-Apo, tilungong. Ay, diyan lang sumalsalay. Para sa mulatan. Ayan, contestant number 1. Miss Igay. Pangalan. Nyati pangalan. Tawon. Pick up line. Oh, sige. Ingin, Mark Oliver, 28. Pick up line. Sino pag-ibag pick up line? Sika. Okay. Ice ka ba? Bakit? Sarap mo yampas sa pader. At naniniwala sa kasabihan. Amin ko ang aking kagandahan kung hindi ko matitikman si Kapitan. Thank you. Contestant number 2. Wow! Hindi pa palakpak kamukha niya. My name is Chelsea Lario Mayano. I am 19 years old today and I am all the way the Tinaman Festival province of Pangasinan, Municipality of Rosales. And I am a graduating of the Bachelor of Science Education, major in vulcanizing with Angel Burger by one take one. Nagiwala ko rin mga kasabihan. Stop! Ulit. Stop! Good. Nag-iwan ako ng isang kasabihan. Kayo mga babae, sagabal kayo sa aming buhay. Isusubo na nga namin, open nyo pa. Huwag niyong hintay pagbalik-balikan ko ang mundo. Iupo na nga namin bago nyo isubo para matikman nyo ang pait ng taki. Thank you! Ang pait ng taki. Di ka pinagtala na para sa akong katakay. Ayan, thank you, Ading Chelsea. Thank you. Ayan, thank you. At pinaragsak na kami katangang. Atoy, iti pinaka main highlights iti rabingot at ayabang may timay sa nga singer, men. Atoy, single pie. Single pie, ayan, ayabanda ka ni Pong. Roldan. Ayan. So, Nimo, ikaw magbibideo. Mario Kinipong. Ako na ni Pong Latam. Pong Latam na kataya kabuta ka tarong agmapilyan. Oo, nga mapilyanan. Basta Latam. Ayan. Dito ka tikote ka Pong. Ang kumagaw, ako mo di may sata niya. Ang kakumot
Ay na datoy no yung isot yung maasawam. Amom tilas nga na ang asawa na dayto. Lawit na ipurtitis di kalman. Di inaron na tatay kumatos. Datoy no datoy ti asawaam. Tilas nga na asawa na datoy nagmilyonarya. Di inaron na tatay nangabak tiluto. Agpili ka kanyada. Datoy di la ginaron na tatay kumatos. Roldan! Roldan! Ayan ni pong latan. Ayan, Chelsea. Ada kami siding dilatag na siya man ang ibalong. Chelsea ni Pong, Pong ni Chelsea. Ay na! Ayan, ada tatay ti kantanan ni Pong kot. Kaya't kulang ng tibakla. Wen, nung pa'y babae, abong angera. Oh, tata dato yan. Oh. Ada taramidin tayo. Agkanta kami ti Ilocano song. Inigaman ka, igaman man ni Pong Chow. Ngayon nga ti parte ti pagbagin nga inigaman ni Sulay sa pagbagin. Iso mo ti parte ti pagbagin ni Pong Chow iganam. Manipot ulo, ngagpap pababa, ngagpap pababa, ngagpap Ano pababa. nagdakal? Animal ka! Nakakita akong titugi Rosales! Amaya kasi kadakal! Kasay kang isit! Ano ba yan? Akan tatay tayo Ilocano sa maginigam tayo. Abot ng hands kayo nga ron kinipong. Ay, Nanya ka. apay no ni Roldan latan tagkakay. Oh, bay height ka na! Maestro! Pansaw! Salay ang aluwa mo. Akas tuyak niyo. Bumuka ang bulaklak, papasok si Chelsea. Sasayaw si Chelsea, ang saya-saya. At tawa, nagtalawa! Ang dami ng talawa! Ang talawan mo sila! Tay, dami yan. Seryoso. Napanak na pasyar, hindi bakla. Napanak na pasyar, hindi bakla. Napanak na pasyar, muna na ay Pong Chow, tumanong ka nito'y Pong Chow, taak tugaw ka. Tugaw. No, ito naman tugaw. Awak but tugaw tayo. Ayun na eh. Alay, dayta. Lipat na lang kayo doon, Abi. Abi tsaka Lucel po, hindi kayo pailaan. Tapos dyan. Dato yan. Naina. Dato yan. Wala kay kaya na sila. Excited. Oh, pares kayo malakay ng mga daukal na. Tumanok, tupot at ngalakay. Inigamak ulo. Ay mababay na. Inigamak ulo. Ay mababay na. Naku na. Nagbagat itakas. Makapaternot ka na. Bitak ng pulagi. Itanak na yung pulagi. Ay na. Jay ko yung puto. Kaya mo raman andil patam. Inigamak ulo. Kulana. Ay ada yung kapayayayatid. Inigamak ulo. Ay mababay na. Mayat di masahin na kanya. Maya. Hoy. Mabutog. Mabutog yung. Mabotog ka. Inya Ti baba, ti muging ni Chelsea. Iulaw ni Ay, Chelsea. ulo. Nya babati ulo. Muging. Muging. Ada na muging. Inigamak muging. Ay mababay na. Inigamak muging. Ay mababay na. Inigamak muging. Kunana. Ay tayo kapayayayat. Inigamak muging. Ay mababay na. Inong wakti muging. Ikiyak naman.
Til-til ano mo. Kung mulang tungtungan, at ngayon tadabang pakayang na. So, katatamatat ulit. Sige. Nipong matagig ka. Wow, hindi pong mat. Okay. Inyati sumaro no, iti moking ni Chelsea. Suso nga sigaw. Inyati babati ay kwamuking no. Ago at tataagong. So nga, ipabamtat na maiganan ni Pong. Ne, damod dan sa malaluri na dyan mo. Animal ka, litag na nga nagtuloy, nagwaras pa eh. Na? Oh, Carmina Villaruel ka now. Hirap. Okay. Agong. Inigamak agong. Agong makatugtugkong. Inigamak agong. Agong makatugtugkong. Inigamak agong. Hindi ko na lang mag. Well, piti ko na. May war... Agong ito ala, piti ka dituyak nga banda. Baka may war si kinya ginanat ikamuro. Baka may war si kinya ginanat ikamuro. Inigamak agong. Kunara, ay anayo kapay, ay ayate. Inigamak agong. Katutog ko. Matayak sa dito. Yati babati agong. Bibig. Bibig, ang mabalin alang nga kawalan ni Pong Chow tangiwa mo. Ang mabalay. Dati ni teammate. Teammate. Tata teammate. Sino? Iso na mo. Iso na pa yan. Nangisuro ka mga lalakayan, si Katuyan sa... Tumanutog ka. Ay, iso na matagigam. Si Kamot Tagigam. Okay, dito yung Kamot Suleng. Inigamak teammate. ay mababahina. Inigamak teammate ay mababahina. Inigamak teammate kuna na ay adayo kapay ay ayate. Inigamak teammate ay mababahina. Ay, may kumalabdang na mo di dyan. Na? Nyangay ka pa na kinuldi di ta. Inyati baba iti teammate ni Chelsea. Dibdib nga lagos. Atan tengod. tengod karabuko. Ni Pong Chow. Sika. Sige, si Kamot ti magigom kin ni Chelsea. Wow. Maestro. Hinigama tengod ay mababalina. Hinigama tengod ay mababalina. Hinigama tengod muna na ay ada yung ay sunod. Hinigama tengod. Ang dami mesa. Inigamak tengod ay mabay. Ay! Nipo! Nipo! Nagalat yung kaisa! Hindi bali na tao! Ay, pangase! May nawa pa. Hampay nakaparamid insurance na dato. Nakikita. Kapag kami si kakurso natin na tatay, di ka pinagbigyan. Inya ti babae ti tengod ni Chelsea. Baruko. Baruko. Nipong mutagigom tapta. Okay, tumater tayon. Okay, baruko. Ay, dagito itugaw yaw. Kapil mo to. Kita nga makapangking mo tasusong iayos na bas. Pungcha, nay! Nadanon mo dato'y pagbibiyag ti ubig. Agpili ka, Pungchaw. Dato'y petroleum jelly wino tire black. Tire black. Tire black! Pong Chow, bukas ano inigaman na ni Ingay. At baro ko mo iso ti panang igam mo magibaro kong ni Chelsea. Well, sige. Maestro, pasa. Iniganak baro ko ay mababahina. Iniganak baro ko ay mababahina. Makapal ka Chelsea animal ka. Inigamak baruko na ay ay kapay ay ay inigamak baruko ay
Ginugyog ko baro ko. Yugyugon. Niyugyug ko't baro. Talaga sinabayan na mga gutadan na. Utog na bakla. Ninya ti babae ti barukong ni Chelsea. Siya. Ay, dapay. I mean, adapay may isa. Inong Wak barukong. Ungwa ma. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wow! Wow! Ano yung mga ka? Kala ko masulot aging ima siya. Awanan eh. At nga talagang kalaw. Ninya ti babae ti kwa barukong ni Chelsea. Siya. Chan. Baklamot ka. Tirawan na yun. Sumanang aw ka. Nay ure lag miso ag miso dagit tadat tani. Amo unay ka nagsasawa uncle ta sumaplit ta sang aw mo. Makaalay. Dito tayo niya. Si tayo. Dati pusag. Pusag. Inigamang pusag ay mababay na. Inigamang pusag ay mababay na. Inigamang pusag ko na lang ay adayo kapay ay hayapin. Inigamang pusag ay mababay na. Inya ti baba ti pusag ni Chelsea. Okay nga sigo. Datapay ani pusong. Tipay matanay, sakbay ka pipe. Pusong dati na ti pusong ni Pung Chow ay sos. Pusong ay sos may sadangan lang. Pusong may sadangan lang. Inigamang Ika! Pusong. Chow dagigaw! Sika. Inigamang pusong. Yan ngayon na mo, ikom Itayang. Inigamang pusong ay mababay na. Inigamang pusong ay mababay na. Inigamang pusong kuna na ngan ngayon ay ayatin. Inigamang pusong ay mababay na. Inya ti babae ti pusong. Daan. Niya ti babati Na? Ay, paltat ka now. paltat. Kasano agin nigong gawin now? Agin no mata. Agin mo na kayaw. Wow. Talaga. Milikas mo di mo malay. Exercise. Exercise. Magwanot na makagbutag. Kada to yan. Apa inya tinarap tayo titungam. Okay kang buto. Okay kayo bata. Alay, sige ditan. Sige. Ngam. Urayo pa di panagkantak bagong idanaw. Wow. Igaba. Layat. Layat pa lang layat. Linayat kayo pong siya. Well, naglinayat kayo ah. Linayat kayo. Mga nanog Inigama. Inigama. Sigawan ang tampan! Sabay pagawa ka lang kayo. Nagalas ka kitaan! Longir nga baklay sa kumingkino! Isura mo nagtampan! Nagbayang paggamit! Ayan, palakpakan tayo man apo ni Chelsea. Naway sa iso na apo nga ng paragsakan ng kisay, itilatingit, iti pamilya nga Ayan, nasinkan. kasama ni Pong Chow, ayan, maraming salamat po. Chelsea, may sakan to nga representative, iti barangay Karamay West. Ayan, aghay ka pa di YouTube camera tayo, Ayan, Chelsea. Ayan, mapalabas ti man manungal daw, mabuya yun to at apo di page kin di YouTube channel iti Suleng daw. 100% ag trending dato. Ayan. Tatay Chelsea, sinong to kay Jai tat... Maganda. Matanti na wifi. Animal ka kasi sa klili mga pandisan. Naglit. Tabang niyo.
ka lumabas na aso itangal na tamuda sausage. Ayan, tatay sinunto na kay Chelsea, tatay tulog na kamit laang. Agoray ka, kunting katahimikan lang po pamadayaw kini Chelsea tay tulog men. Dagiti mangayat apo nga magipagtulog, ijay kayo laang likod. Chelsea, hangka nga kwaa, no dati kaya mo nga ibaga, at patpatagignop ka, tamo mga managpuputan kami. Ikanda ka, iti pamasahim, tano dumanong kanto kini San Pedro. Okay. Kung dati kaya mo nga pabanglo, Chelsea, impabalon mimitan. Kung sapay lang kuma, tanasaya at tipakay kariyam, Chelsea. Amin nga sa kailangan, adati ulos, medyas, ano di kaglamen, kinang nang runa, gilubrikan, tanong ang kanto maparigat, gilamen. Ay, bantay nga rodan apo, iti Apo kapitan, ayan na dagiti barangay tanod yun, tayo suda apo, iti mang alalay kinyato di kalsada. Nay apo minatayan, tatay manok, gaggadan yun. Kanji tupay ito, ipaaruyo yu Naina. Nyawit ng dahat magatunga dalanan tikimat, dati pa'y nga ube. Alay, tulad tayon. Makayon na pa, tayo, nawad dito malatalyaw, kalag subli-subli. Lisyan nyo, tadakas na may sagay. Ijay di pagkuhan na tayo, ijay di pagbitakan ti apo inig. Alin-alin na bang kaya? Nalanawal! Malungsog tatay, gasal! Nabasag silang sinamayag na dato'y aping musay. Ay na aling ko Chelsea Ay utong! Kadi ka nalasatan Chelsea Kuya ni Chelsea! Nilagatra! Mga may kaya tagpay punpon. Ayan, thank you so much Chelsea. Ayan, tatanga po ti first set me. Agsubli kami mananapod damdaman kay Papo Gawawid. Sige, maraming salamat po. Ayan, kay pay nga awit apo, tati paay, iti bonggoy, iti suling daos, bantat tangarabi kadkasla halo-halo, umun-unag, umimima, lumabrabi, pumintintas. Palakpakan tayo ng tinasuling. Kastamat kinihingin. Salamat na Naimbag na rabi.